Nakita mo na bang yung forever? Seryoso sa'yong pagmamahal na handang ialay ang kanyang buhay sa'yo. Bihira na ngayon ang may forever, kaya pag nagmahal, ingatan mo nang hindi matulad sa nangyari sa iba. Respeto sa isa't isa, sikreto ng masayang pagsasama. Problema'y pag-usapan lang, nang di na lumala, kaya ayusin na agad. At kung makita ng yung forever, kailangan mo lang ay maging tapat. Wala ka nang dapat pang itatago, sabihin mo lahat ng totoo. Respeto sa isa't isa, sikreto ng masayang pagsasama. Problema'y pag-usapan lang, nang di na lumala, kaya ayusin na agad. Respeto sa isa't isa, sikreto ng masayang pagsasama. Problema'y pag-usapan lang, nang di na lumala, kaya ayusin na agad. Kaya ayusin na agad.